Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po muli si Kuya Louie at ngayon ay mag-reveal tayo noong NVMe SSD na ginamit ko po last video. By the way, ang motherboard ko po ay Gigabytes B450M. So meron po lang mga kung isang slot ng NVMe. So ang ginawa ko po dun sa last video ko po, nag-clone po ako ng NVMe. Mula po dito, transfer ko po yung aking mga files dito at ang gamit ko po ay Ramsta. Now, marami po ang nagsasabi na hindi magandang product ang Ramsta. Gusto ko pong subukan muna siya, mapatunayan na talagang ito po ay hindi magandang product. By the way, hindi po ito sponsored ng Ramsta at gusto ko lang po talagang itry yung Ramsta na NVMe. So, ang halaga po nito ay 1,825. Yan, no. So, Ramsta 512. Yan, 1,825. So, mura lang po, ano? 2,000 years later. Okay, so ito na yung ating Ramsta na 512. Yan, no. Nagpa-power on na po siya. Ito po yung aking yan. So gumagana po siya. Ito po yung lumabas sa aking desktop. At ito po yung aking motherboard. At yung nagbi-blink-blink na yun yung aking NVMe na Ramsta. Okay, ngayon, tingnan natin yung basic function ng ating NVMe SSD as a Ramsta. Titingnan natin yung function or basic function ng ating Ramsta NVMe. Gamit po tayo ng Crystal Disk Info. Click. Yes. Then, yan. So, dito makikita natin na good condition yung ating Ramsta R900 512. At meron siyang 100% good po siya, good health at 32 degrees Celsius yung kanyang temperature. Dun sa Ramsta na website, ramsta.com, ang operating temperature ng mga ganitong NVMe ay around 0 to 70 degrees Celsius. Ibig sabihin ay okay pa yung temperature ng ating Ramsta o ang ating NVMe. So, hindi pa siya maabot ng 70 degrees Celsius. Okay, tapos dito sa Crystal Disk Info, yan, makikita nyo po na sa kabuuan, nagamit ko na po itong Ramsta ng 49 hours. Ito po, 49 hours na siya. At hindi pa rin po siya nagpapalya or nagpa-fail sa paggamit. So, 100% good pa rin po siya. Close natin to. Then, tingnan natin yung isa sa mga gusto natin sa NVMe. Yung speed niya ng, maximum speed niya po ng reading, tsaka maximum write speed po niya. So, gagamit naman po tayo dito ng Crystal Disk Smart. Yan. So, ito po yung Crystal Disk Smart. At, tingnan natin yung file, setting. Yan. Sa part po na ito, click natin yung NVMe SSD. By the way, hindi ko na po ituturo sa inyo kung paano i-download po itong dalawang to kasi madali lang po yan sa inyo. Okay? So, Crystal Disk Smart ang gagamitin po natin. Then, baguhin ko po ito para mabilis po siguro test count niya po. Ibig sabihin ng test count yung pag-ulit ng pag-test dito sa NVMe natin. Gawin lang nating dalawa para mabilis. Tapos ito, siguro 1 GB lang. Okay? So, click natin yung, wait lang, ayan. Click natin yung all para magkaroon tayo ng idea dun sa read and write ng NVMe natin ng Ramsta. Fast forward ko na lang yung part nito. Okay, so natapos na natin. Ito yung kinalabasan. So, ang ibig sabihin po nito, kapag 1 GB po yung files na babasahin
Ang speed niya po ay 3,374 megabytes. Kapag 1 gigabytes naman po ang isusulat, ang bilis po niya ay 3,170 megabytes per second. So, ito pong mga ito ay actually hindi ko na alam kung ano po ito, pero pwede nyo po kung i-correct sa part po na ito, pero ito po yung pinaka basis ko po para malaman yung speed ng ating NVMe. Now, tingnan natin yung Ramsta na website. So, ang sabi po nila, ang speed po niya ay 2,200 megabytes per seconds. Sobra po yun. At ang maximum write speed po niya ay 1,900 megabytes per second. So, sobra rin po yun. So, I think maganda na yung performance ng ating Ramsta na NVMe. Okay, so overall sa palagay ko ay okay naman gamitin ang Ramsta NVMe. Siguro bibigyan ko na lang kayo ng update every month dun sa short video ko po para malaman natin kung okay bang gamitin ang Ramsta NVMe. Now, ako po ay isang ordinary teacher lang, gumagamit po ng mga ordinary office, nag-edit po ng mga video para sa aking mga YouTube video. Naglalaro din ako ng games NBA, kaya ordinary user lang po ako. Pero hindi ko po masasabi kung pwede po ang NVMe na Ramsta dun sa mga heavy user na computer tulad ng professional gamer, professional editor o video editor, yung mga ganun stuff Pero kung ordinary user po kayo, I think pwede na po itong ating Ramsta. Again, hindi po ako endorser ng Ramsta NVMe. Okay, so update ko na lang po kayo every month dun sa short video ko po para makita natin kung okay po sa ordinary user yung Ramsta. Maraming salamat po sa panonood at ingat po tayo lagi.